Pi Network ay matagal nang pinag-uusapan, lalo na ngayon na malapit nang maganap ang kanilang Open Mainnet launch dito sa paparating na February 20, 2025. Maraming prediction ang lumalabas tungkol sa magiging presyo ni Pi Coin mula po sa 0.02 or 2 cents hanggang sa napakalaking $314,159 kada Pi. Totoo nga ba ito o isa lamang itong haka-haka? Kaya yan po ang siyang ating aalamin sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy, ay nais ko lamang po munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. Ayan, simulan po natin sa kung ano po ang kahulugan ng Open Mainnet para sa Pi Network. Ayan, matapos po ang 6 na taon na development, opisyal na pong magbubukas ang Open Mainnet ng Pi Network. Ibig sabihin nito, ang Pi Network ay maaari na pong i-trade sa mas maraming crypto exchanges at magkaroon ng tunay na halaga sa market. Pero, bago tayo magbigay ng prediction, ay ano nga ba ang Pi Network? Sa kasalukuyan, ang Pi Network ay nasa IOU phase pa lang, kung saan ang mga hawak ng users ay hindi pa tunay na naililipat o na-withdraw. Ang IOU or IOU sa crypto ay nangangahulugan na ang isang asset ay parang promissory note pa lamang at hindi pa aktual na iti-trade sa open market. Ngayon ay saan po maaaring i-trade ang Pi Coin? Nito pong February 12 ay inannounce po ng Global Crypto Exchange na si OKX ang kanilang listing para sa Pi Coin na lalong nagpainit ng usapan sa community. Ito ang isa sa mga major exchanges na nagpakita po ng suporta sa Pi Network. Ngunit hindi lahat ng exchanges ay sumuporta rito. Halimbawa na lamang ay ang Bybit CEO na si Ginong Ben Zhou ay takasang tumangging ilista ang Pi Coin dahil sa mga issue ng legitimacy at saka transparency nito. Ngayon ay ano naman ang sinasabi ng mga eksperto sa presyo ng Pi Coin? Ayan, marami pong mga eksperto ang nagbigay ng kanilang opinion ukol sa posibleng presyo ng Pi Coin sa pagbubukas po ng Open Mainnet. Ayan, una ay si Coin Codex. Ayan, si Coin Codex. Ayon sa kanilang prediction ay posible raw pong umabot sa $202.45 sa March na may 227.58% return on investment or ROI itong si Pi Coin. Maliban dito ay magkakaroon daw ng highs na $172.30 sa May pero posibleng bumaba sa ikalawang kalahati ng taon. At sa pagsapit naman daw po ng December ay posibleng maabot ni Pi Coin ang presyong $118.54. Ayan, sunod po kay Coin Codex ay meron na rin pong analysis si Coin Gabar. Ayan, Coin Gabar. Ayon sa kanila ay sa maikling panahon ay maaring maglaro raw ang presyo ni Pi Coin mula $30 hanggang $350. Sa taong 2030, kung magiging mainstream ito sa smart contracts, maaring lumagpas ito sa $1,000. Yan. Sa taong 2040, kung magiging major player daw sa DeFi itong si Pi Coin, maaring umabot ito sa $10,000. Yan, ang tindi. At pagsapit po ng taong 2050, yan, sa napaka-ultra bullish na scenario ay maaring lumagpas pa si Pi Coin sa presyong $50,000. Yan, laki. At meron din tayong forecast dito mula sa CCN. Yan, sa taong 2025, ngayon po yan, ay maaring mag-average daw ang presyo ni Pi Coin sa $65 na may maximum na $90 kung magiging bullish ang market. Sa taong 2030 ay maaring lumampas sa $140 si Pi Coin na posibleng umabot ng $200. Ngayon ay totoo bang aabot sa $314,159 ang isang Pi Coin? Ayan, yung talagang napakatinding prediction dito. Sa isang Facebook post ng Bitpinas at iba pang public discussions ay may mga nag-aangkin na ang presyo ni Pi Coin ay maaring umabot daw sa $314,159. Ang numerong ito ay isang simbolikong reference sa mathematical constant ng Pi. Yan, ang Pi na 3.14159.
Ngunit sa mas realistic na pananaw ay sinabi ng isang commentator na may 10.6 billion na total supply ang Pi at 10 million na KYC approved users, kaya't ang inaasang presyo ay nasa 0.01 hanggang 0.03 lamang. Ano naman ang sinasabi ng mga crypto experts? Ayan, meron po tayo rito si Ginoong Luis Binaventura ng GCash Executive. Ayan, siya po ang GCash Executive. At siya naman po ay naniniwala na ang presyo ng Picoin ay maaaring magsimula sa 0.02 per Pi na may market cap na $100 million. Ayan, maliban dito kay Ginoong Luis Binaventura ay meron din po tayo rito si Ginoong Paulo Giuquino. Siya naman po ang Head of DeFi Philippines. Yan, base raw sa supply ng Pi network na 100 billion at circulating supply na 6 billion, isang realistic na valuation ay nasa 0.20 kada Pi. Ayon sa kanya, habang malakas po ang community ng Pi network, kulang ito sa utility. Hindi ito tulad ng Bitcoin na may scarcity at matibay na suporta sa market. Kaya yan, reality check. May katotohanan ba ang $314,159 na price target? Yan, para umabot po sa $314,159 ang isang Picoin, kailangan pong umabot ang market capitalization nito sa higit $31 trillion na higit pa sa 10 beses ng all-time high market cap ni Bitcoin. Ibig sabihin, halos imposible ito sa kasalukuyang estado ng crypto market. Kapag nagbukas po ang open mainnet, malamang na makakita tayo ng massive sell-off mula sa mga matagal nang nagmina ng Pi. Dahil dito ay maaari pong bumagsak ang presyo sa halip na tumaas. At ngayon ay ano naman ang maaaring maging epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors na interesado rito kay Picoin. Yan, para sa atin, yan, at maging sa mga nagmimina ng Picoin, ito po ay ang pagkakataon upang malaman ang tunay na halaga ng tokens na ito. Kung tama po ang prediction ng ilang eksperto, maaring maglaro po ang presyo mula sa 0.02 hanggang $100. Depende po sa adoption at saka market demand. Kaya mahalaga po ang mag-ingat sa ating pagdidesisyon kung itatago or ibibenta natin ito sa kanyang launching day. At ayan, bilang panghuli ay ano naman ang aking masasabi tungkol dito. Habang maganda po ang konsepto ng Pi Network, mahalaga pong tandaan na hindi po ito magic money na agad na magpapayaman sa lahat. Ang presyo nito ay depende sa maraming factors gaya po ng demand, adoption at saka regulation. Kung totoo man ang $314,159 na price prediction, siguradong magiging pinakamalaking crypto event ito sa kasaysayan. Pero sa ngayon ay mas mainam na manatili po tayong realistic at tingnan ang mas makatotohanang price targets. At sa kabuuan, ang pinakamagandang gawin ay mag-research, maghintay po sa tunay na presyo pagkatapos ng open mainnet at huwag pong magpapadala sa hype. At hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag sa video na ito. Kung inyo po itong nagustuhan, pakiclick lamang po ang like button nito. Marami pong salamat sa panonood, ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.